guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung ikaw ay bago dito sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe and click yung bell button para laging updated ka sa mga video ko. For today's vlog, gagawa tayo ng chicken cordon bleu. At hindi ako familiar kung paano gumawa ng chicken cordon bleu. Basta yun na yun. Hindi ako familiar sa paggagawa nito, pero samahan niyo ako at explore natin kung paano gumawa. At alam ko kahit paano makakapagbigay ako ng tips sa inyong kaibigan o minamahal. So ano pang hinihintay natin? Umpisahanan natin! So, sa gagawin natin chicken cordon bleu, gagamit of course tayo ng chicken breast, ham and cheese, breadcrumbs, flour, and of course, egg. So, ano pang hinihintay natin? Umpisahan na! So, gayatin natin ng palapad ang chicken breast. Pag malapad na siya, palutin ng plastic at utay-utayin at dahan-dahan nating pukpukin para mas maging flat. So, pagkagayat at pagkapukpok, lagyan ng konting paminta, konting asin, at i-massage. Massage. Then, pagka-massage, lagyan na natin siya ng ham. And of course, ng cheese. Maganda yung tinatry natin ng mga bagay-bagay. So yan na, first one. Then ipagpatuloy lang natin ang procedure. Kung wala namang clean wrap, pwede din naman na gumamit na lang ng toothpick. Kasi ako, first time ko kasi, kaya hindi ko alam kung paano. And of course, ng cheese. Massage. Then, patungan ng ham. And, of course, ng cheese.
i-roll nyo again. Ito pala yan, ang nakakuha ng technique. Yan, like this. Iba-iba yung sukat. Hanap tayo ng eto. Medyo palapad na siya. So guys, ito na, tapos na natin balutin. Wait lang natin siya ng 30 minutes. Lagay muna natin siya sa fridge para hindi ma-deform. Then after 30 minutes, saka natin balikan. So, paano? Mamaya na uli. Pwede na tayo mag-umpisa at gumawa ng chicken cordon bleu. So yan na, ready na, sausaw natin dito. Then, after sa flour, sausaw sa egg. After sa egg, sa ganun ulit. So, ito na siya guys.
ready na siya. Lagyan na natin siya ng coat. So, pwede na natin siyang lutuin. So, let's go! So guys, ito na. Ito na siya. Diba? So, kayatin na natin. Then, titikman. Diba? So guys, tikman na natin. So yan guys, ngayon nasubukan ko na magluto ng chicken cordon bleu. At ngayon, masasabi kong kahit paano, may alam na akong gawin ito. So guys, payo ko lang, huwag tayong panghinaan ng loob kung may mga bagay tayong gustong gawin sa buhay. Gawin lang natin. Huwag agad nating isipin na hindi natin kaya, sapagkat mas mainam na sinusubukan ang mga bagay bago magsalita ng hindi natin kaya, sapagkat sa huli, doon natin mas marirealize na ay, nakaya ko pala, ay, nagawa ko, 'di ba? Kaya yung ating kahinaan ng loob, wag natin minsan pairalin, sapagkat mas mainam na pinaninindigan, hinaharap, at sinusubukan. So, yun lamang. So guys, paano? Ito na natatapos ang aking vlog, at sana may natutunan kayo kahit paano, kahit first time kong gumawa ng chicken cordon bleu, ay may natutunan kayo. At maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa akin, patuloy na nagsusubscribe at magsusubscribe pa. Maraming salamat po, at hanggang sa muli, paalam, ingat po kayo.